Samahan ninyo akong mag-cycling. Ipakita ko sa inyo ang kanilang dike. Ito ang kanilang dike. Ito ang daan. You can walk here and you can also do cycling. You can see the level between the water and the land and the other side. The other side is a farm. There's also a house. So, makikita ninyo ang area kung ano siya kahaba. Mahaba talaga yung mahaba yung dike nila. Tsaka level siya sa kabila at saka dito sa tubig. This water is a sweet water. They call it sweet water. Hindi ito dagat, but it looks like a sea, but it's not. So this area is mostly it is farm. Ang Netherlands kasi is a lowland. So wala kang makikita na bundok sa Netherlands. Stop tayo, ipakita ko sa inyo kung gaano siya kahaba ang dike nila. Dito, mga farm, sa kabila, water. This is a river. Continue going to Germany to Switzerland. So it's not a sea, but it looks. And you can also go down. There is stair, and you can see also the animals there. Here you can also we have to go down. Here they put the stairs going down to the water. As you can see, may mga bahay doon. At saka parang dagat talaga, but hindi ito dagat ha. Malayo pa ang dagat dito. Makikita ninyo na maraming stones malapit sa tubig. Nilagyan talaga nila ng stones para iwas kung sakali magbaha. Hindi madaling maano ang lupa. So makikita nyo ang stone din. Ang stone, hindi siya ordinary. Very hard stone. Kung sa Bisaya, bantilis. We call it bantilis. Kasi hindi siya madaling mabiak or mabroken. So, parang dagat talaga. Sa kabila, meron yang island. So, pakita ko sa inyo ang stone. Dami. Malaki ito in person. Mabigat. Hindi mo kayang ano yan, kasi mabigat yan. At saka siguro kung ganito ang sa atin sa Pilipinas, hindi siguro magbaha, walang lunok, walang baha, walang flooding. Kasi ganito sila maggawa ng mga dike dito sa Netherlands. Very sila. Because dati nag-flooding dito. So they do like this in every area of the Netherlands, especially near in the water, like in the river, and even also in the sea. They have a dam. So ganito. At kung dito ako sa baba, titingnan natin sa taas, talagang mahaba. At saka yung mga stone, arrange talaga yan, pataas yan. So, kung sakali magdating ang tubig dito, so ang lupa hindi siya maano kasi may mga mga stones. So, ganito siya ang dike nila. So, they really do this to prevent coming the water in the other side. So, punta tayo pabalik sa taas. So, talagang mahaba yung dike nila. So, ito ang cycling ko. Iniwan ko dyan.
Ganito sila maggawa ng mga dike. So, ganito ang house nila. So, patuloy tayong mag-cycling. Ipakita ko sa inyo ang area in the Netherlands. And the other side also, that is also where yung mga cows, yung mga animals, doon sila kumakain. At sa kakaramihan diyan, mga farm, patatas, onions, etc. The other side, if you see it very white talaga ang water. Parang dagat talaga, pero hindi siya dagat ha. Sweet water yan. This is connecting, going to the Maas River, and then going to Switzerland, and other parts of Europe. So it looks like a sea, but it's not a sea. So tingnan natin sa kabila, talagang ano siya. Makikita natin na they are really putting everything to prevent the flooding, and they make also like this. So who will say that this water is not a sea? Kasi grabe ang lawak talaga ng tubig.